Kasama natin ngayon, the 23-year-old Filipino-American rapper, writer, and producer. We have Easy Mill. Hi, Easy! Nice to meet you po, Ate To. Nice to meet you! Finally! Alam niyo, nagbaon ako ng mga English, pero magugulat kayo dahil nagtatagalog si Easy. Di ba? Opo. Oh, nakakaintindi rin siya ng Yes, Tagalog. po. Alam nyo, born and raised siya sa Olongapo, di ba? Yes. Dito siya pinanganak sa Pilipinas. Tapos ilang taong ka nang pumunta ka Amerika? Mga 16, 17 po yata. Tapos yung parents ni Easy, tinanong ko siya kanina, Pinoy, hindi ba? Akala kasi ng marami, parang may foreign blood ka. Yung nanay at tatay mo, Pilipino talaga. Parang yung foreign blood would say is tama rin po. Kasi parehas po silang Phil-Am. So, I would say na 50-50 silang parehas. Ako naging 100-100. Tapos yung daddy niya ay part ng isang Pinoy band dati na Rockstar. Rockstar Arcadia po, yes. Yes, kaya siguro nalinya ka na rin sa music. Kasi yung nanay mo rin, di ba? Yes Parang po. nagtrabaho sa music Yes, industry. din po. So bata ka pala, may interest ka na sa music. It was around me, parang na-absorb ko po. Parang I would say interest and took a liking to it. Yung mga musical influences mo, sino? From some of the hair metal that my mom and dad would be playing around the house. Heavy metal. Ranging from heavy metal, hair metal, and rock, and pop rock, pop metal. Parang at the time po yung early 2000s. Sa Pilipinas ba, bago ka umalis, pumuntang Amerika? Kumakanta ka na dito sa Pilipinas, nagra-rap ka na nun? Hindi po. Talagang parang laking gapo po. You took up architecture sa St. Louis University sa Baguio, hindi ba? Yes. Tumira rin kayo sa Baguio. Opo. 1.5 years po kasi yung naalala kong how long I stayed in school for in college sa SLU. Kasi nag-drop out po. Hindi mo natapos? Yung SLU po yung choice of school kasi alam nila na at a certain point in time na baka mag-move kami sa States. So, gusto nila mamili ng school na yung credits, yung easily transferable. Sa Amerika? Opo. Ba't kayo nag-move sa States? Kasi nandun po yung mom ko tsaka my siblings. So, Nauna sila? yung dad ko po nasa Hong Kong. Bakit siya nasa Hong Kong? It was also by choice and of course yung OFW siya? Opo, OFW. OFW siya sa Hong Kong. So, mag-isa ka lang dito sa Pilipinas, no? Oh. Matagal kayo magkakahiwalay ng family mo, like yung daddy mo, tsaka yung mami mo? Paminsan-minsan po, dadalaw sila. Ano yung mga I trabaho tried mo po. sa Amerika? Pinakaunang naging trabaho ko po sa Las Vegas, Burger King po. Anong trabaho mo sa Burger King? No? Flipping burgers? O sa cashier? O Puro po sa backdrop na yung burgers, yung cooking, yung paglilinis ng mga grasa sa yung smoke na nag-emit dun sa taas. kamusta yung buhay mo sa Amerika? Mahirap din. I would say yun po yung buhay na tinatamo po ng lahat ng mga bagong immigrant kung ano po yung parang ganun po. It has its hardships but I dealt with them in ways that I could get through. Kailan mo pinursue yung music sa Amerika? So, a special point in time po yan. Kasi shout out to Santiago. That was my boss from back then. Tapos, at a point in time, nakikita nila na yung nagsusulat akong lyrics sa papel ng bacon. Hindi na. Opo. Ano bang sinusulat mo? Feelings. Opo. Like, just venting out. Ano yung binivent out mo? About? It was a lot about, like, Frustration? yes, frustration. Frustration saan? About, like, life and just having to be the provider. Naging breadwinner ka? Sa ngayon po, happily. Oh, kasi may lyrics dun sa Panalo na yung I've been in Spain but the letter S is silent, pain. Kailan yung time na you went through pain? At saka anong pain? Nasa ano po yun eh. Nasa first album ko. It was actually the darkest part of, like, parts of my life. Nung nagsulat ka ng mga
binevent mo dun sa fast food chain, di ba? Naalala mo pa? Yung like a sample of the words na sinulat mo. It's too violent. It's too violent. Yes. Bakit violent? It's hate. It's hate. Ano yung hate mo nung time na yun? Yung mga actions ng mga ibang tao na naging negative, na naapektuhan yung ako tsaka yung pamilya ko, parang dun ko lang nilalabas lahat. Sabi mo, you went through a dark phase in your life. When you say dark phase, gaano ka dark? Ano yun? Like, na-depress ka? Yes, dealt with it in ways na try to get through. The pain. Yes. Paano mo nalampasan yung stage na yun, yung dark phase ng buhay mo? Yun po, in the actions that occurred within the violence and depression and trying to get through that, I would say, it was also because yung parang yung reciprocation po, because if you put out a certain energy towards like the world, Babalik sa'yo. So, sabi mo, you went through a dark phase. Would you say na yung music saved you from that dark phase? Kasi doon mo Very nirelease much so. lahat ng angst, anger, hate, Yes po. grudge. Yung music po talagang totoong nakakaligtas po yun ng buhay kasi kung sakaling hindi ko na ilabas sa music yung pakiramdam ko, baka sabihin natin baka wala na ako dito. If you see an artist, usually they come from a dark place because where does the art come from? You have to turn something bad and like destroyed into something beautiful, you know. So Kaya magaling mga artists kasi di ba sabi nila yun, yung wound. The wound is where the light enters you. And yung light na yun, yung nagbibigay ng hope sa mga nakikinig. that's so true. Di ba? So, lahat ng sugat na meron ka, nagsisi through yung mga light so that every time a listener or anytime anyone listens to your music, we don't just see your talent, we see your heart. That Hell yeah. for me is... I love that. That for me is the reason why everyone is fascinated with you. Because it's not just your talent that makes you unique, and it's not just your talent that makes you stand out. And I just gotta say, you a GOAT when it comes to like Filipino actresses, man. Kinote din ako. Paano mo nasulat yung Panalo? So nandun din po siya sa album na yun, on my Act 1. Kasi ang balita ko, yung mami mo, yung nag-encourage sa'yo dun sa Opo. Karenyosa na part? Yes po. Paano so, nangyari yun? That was yung idea niya po na ilagay yung try mo gamitin yung tinikling. Pili ko yun kasi that was my personal favorite sa among the mga folk songs. Yes. Oo. And yun po kasi that was like one of my first steps into trying the rap genre, like the R&B. So naghanap lang ako ng mga kung paano gumawa ng rap beats or ganun, trap beats and stuff like that, whatever genre. So, yung buong song na Panalo, music, words, lahat, ikaw yun. Yes. Maliban sa Karenyosa na yung Bandurya. So, nag-ano na lang ako, parang I just felt like kausapin ko na nga lang lahat ng Pinoy. Mga kababayan! Parang yan. Ganun. Lumabas na. Kaya dun nagsimula yun. Opo. So, paano nilabas yung song na Panalo? So, nag-search lang ako music distribution for independent artists. Tapos, Sa internet. so, lumabas pa yung DistroKid. Tapos, inano mo dun. Up. Tapos, nireleasean mo na Spotify, iTunes. Lahat po, I made sure na. So, nung nilabas mo yon, anong naramdaman mo? Na na-feel mo ba na this is it, mapapansin ako dito, ito magiging big break ko? Siyempre sa una po, kahit na nilabas ko yun, I did my best to promote it, but siyempre, wala namang mga unang nakarinig agad. I was trying my best to gather people who would help me out for like music videos and stuff para meron talagang visual na ma-promote. Pero, nag-iisa lang ako na umaasikaso ng lahat ng yun Saan mo habang ni-record yung song? sa kwarto ko. Sa laptop mo. Ikaw lahat. Pati mic, lahat. Pati arrangement, ikaw na lahat. Yes po.
pagbabalance ng boses sa Yes. music. Kami So pa- lahat ikaw yun? Ang galing mo naman. Thank you po. Paano mo Tito natutunan Toni. yun? Kahit anong gusto mong matutunan, nasa YouTube. Paano ka nakarating sa Wish USA? Meron ng mga taong lumalapit. Let's get you on Wish. Kailangan nasa Wish ka. Yung nag-approach sa'yo, mga foreigner or mga Filipinos? Mga film. They work for Wish. Yes. It felt surreal because it felt like I was doing something live. 2021. Oh, naalala ko yung 2021. Tapos everybody started sharing that video dito sa Pilipinas that you have to hear this talented young boy, Easy Mail. Akala ko pa nga foreigner ka. Sabi ko, ang galing naman itong foreigner na to, nagtatagalog. Filipino ka pala. So nung nag-viral, umikap yung views, sobrang daming nanood. Anong feeling? Nagulat ako I was really taken aback by like the climb of numbers. It was like, wow. yung matulog na, tas next day, lahat, sasabihin ko, look, freaking. So, of course, sumikat yung kanta. Alam mo, kasabay ng kasikatan, hindi mawawala yung controversies. Kasi naging controversial yung song, di ba? Yes nga po. Nag-react si Mayor Junard Ahong Chan of Lapu-Lapu and demanded an apology for Easy Mill for misrepresenting the national hero. Yes. Taga-Olonga po kasi ako. So, yung national statue namin is actually ulo ng Apo. So, si Apo po noon was like, parang as a kid, yung likeness po nila na, mga ninuno natin that holds spears and shields and yung naka-igorot dressing. Bahag. Yes, nakabahag. So akala ko, I didn't know na kung ano kasi hindi naman po na-point out sa mga books natin kung ano yung reason of death. Or hindi ko na-search at the time na nagsusulat ako. And pero saan mo nakuha yung idea na yun, yung pinugutan ng ulo? Kasi yun po yung kung paano namatay si Apo. So that's why it's the head of Apo, ulo ng Apo, Olonga po. Paano nakarating sa'yo yun? Yung pagrereklamo ni Mayor dun sa kanta ng Panalo? Naging news po. Doon mo lang nalaman nung naging controversy na siya. Pero walang nag-reach out sa'yo like personally, on email, like personally called you. Paano naging issue na lang doon mo nalaman? So paano mo tinake yun? Parang napaganon lang. So paano na-settle yun? Yun po, we made sure na sabihin na it was just talagang a blurt out mistake. Anong message mo dun sa mga tao na misinterpret yung song or reacted violently about the song? Anong gusto mo sabihin sa kanila? Pasensya na, hindi po kasi masyadong nakinig sa school kung ano yung nangyari, kaya parang nag-vent out lang po. Kaya pasensya na kung ganun po yung lumabas. Parang ang lesson, makinig sa school. Makinig sa teacher. Yes. Yung pala ang lesson dito. Bago magsulat ng rap, talagang makinig muna sa teacher at talagang nagkakamali-mali. Magagalit si Mayor. Yes po. Yes. Para hindi na magalit yung mga kinauukulan. Pero ang tawag sa'yo, Eminem of the Philippines. Aware ka dun? Di ba? Parang yung tawag sa'yo, the Eminem of the Philippines, the future king of rap. Yun ang mga tawag sa'yo, di ba? Aware ka naman dun. Yun ang tinatawag sa'yo. Aware naman po sa mga... Anong reaction mo pag sinasabing, Eminem of the Philippines? Super honored and grateful po to anyone that thinks that way po. Pero ang idol mo si Glock 9, di ba? May Kaya, interview ko nga na sinabi mo na, for you, he's the GOAT. Ng Filipino rap when it comes to putting the pen to the pad po. Siya tsaka si Kuya Luni Pero Ramos po, tsaka si Ladelo. Kailan mo unang narinig si Glock 9? Sa totoo lang po, una kong narinig siya nung sumabog yung Hari ng Pundo. Hindi ko naman po napanood yung pelikula, pero yung rotation po nung kanta, tsaka pagkatapos po nun yung Serena po. Ba't mo siya naging idol nung time na yan? Yung storytelling niya po, sobrang relatable. Tsaka talagang mapag mahalataan mo na talagang yung pinagdadaanan niya
inilalagay niya. Ramdam mo sa music niya. Yes. Dream mo ba na mag-collab kayo or to come up with music together? Yes po. Sa edad niya, ang idol niyang rapper, si Glock 9, kasi nung panahon namin sa 90s kid, Andrew E. and Francis M. yan eh. Yes po. Yeah. Sa millennials, sa millennium, Glock 9 na sa inyo, di ba? Familiar ka kay Andrew E. tsaka kay Francis Yes M. po. Alam mo rin yung music nila. Alam ko po yung sila po. Master rapper. OG. Yeah, the OGs of Pinoy rap. Yes. Yes. Pero may balita ako na guess mo si Glock 9 sa concert mo. Yes nga. Oh my gosh! Mamimit mo na siya. Baka... Na-meet ko na po. And Na-meet mo na siya? Yes po. Oh, shucks. Anong feeling na ma-meet yung idol mo? Butterflies. At first basis na una ko siya nakita. Kasi syempre, naka-ano pa siya nun eh. Nakaupo. Kilala ka niya nung nakita ka niya? Kilala ka na niya? Sa tingin ko po, opo. Kasi... Nagpakilala ka? Opo, kasi paluhod po akong lumapit. Paluhod ka lumapit? Pagbibigay pugay? Oo. Basta tumayo siya, tapos naramdaman ko na lang yung kamay niya humabot. So mag-guess siya sa concert mo. The reason why you are here in the Philippines is because, sabihin mo na sa kanila. Yes, so yung pinakaunang time na magpo-perform ako sa lahat ng taong bayan natin is with the Easy Meal Panalo Homecoming Tour 2022. So you can get your tickets now at easymomehomecomingtour.com. Uy, pupunta siya sa iba't ibang lugar dito sa Kaya rin Pilipinas. Pilipinas. Kaya nga eh. Yung unang date po is yung dito sa New Frontier Theater, April 29. Mamaya, nasa New Frontier Theater ka. Yes po. Tapos, yung next show mo, sa Kia Theater yon, yung next show mo, Sa Davao. Yung next is sa Legazpi City, Albay po. tapos yung next. Sa Baguio po. Oh! Yung ano mo, hometown mo, homecoming tour, homecoming talaga. Yes Well, po. ba't walang Olonga po? Yun po yung pinaka-best. Best for last. Oh. May 15. Yun po. Sa Subic Gymnasium, Olongapo City, SBMA po. Ang galing, homecoming. Anong feeling? It's crazy, just the fact that it's all like lining up in place. I can't put a feeling to it with other than just being super grateful and excited for like na mapanood po ako ninyo. It's surreal. Congratulations. Nakaka-proud yun, di ba? Thank you yung po, tinataguyod natin ng original Filipino music. Yes po, OPM. OPM, tsaka binubuhay natin yung Pinoy rap uli. Yes po. So, after ng Philippines, babalik ka sa Amerika and then ipapursue mo na yung career mo doon. Yes. And mag-cheer kami para sa'yo. Maraming Sana salamat. yung susunod na stage na mapanood ka namin sa Grammys, American Music Awards, tapos kinakanta mo Filipino rap, nakaka-proud. Thank you po. Grabe. We're all cheering for you. We're so proud of you. Kahit di nila maintindihan. Kahit di nila maintindihan. Bakit sa Korea, di ba? BTS nga nagpe-perform Right, sa lahat. it's about time. It's about time makilala ang mga Pilipino. At ikaw ang magtataas ng banderang yan. What's the best quality of a Filipino for you? Resilience. I would say that kasi yun rin po yung natutunan ko nung sa hardships na akin natamo is to be resilient. There's nothing else you can do other than to not give up. I mean, it's so easy to give up. It's like first basis of like your choices. Are you gonna give up? You say no to all of it. Keep going. Self-made tastes better. Ano ba talagang dream mo? Tumulong po Tumulong saan? sa lahat ng mga parehas din yung with the same dream and same goals to make it out of their situations, bad situations, or kung ano man yung hardships na tinatamo ng isang tao. So just to give a helping hand or to show them the way. Anong gusto mong maramdaman ng tao kapag pinaririnig nila yung awit na Panalo? Kahit na anong pinagdadaanan natin, talagang pagsisikapan nating manalo sa buhay.